Ikatabi na nagdadangog ngunyan sa radyo. Nakatutok mga tugang sa radyo, tabi sa DCGB, boda sa WGB dyan sa Tabaco City. Asin ikapo na nakatutok sa YouTube channel kang DCGB. Ano po ang reaction mo kang naaraman mo na mag-declare na kang suspension of works and classes? Iyon na po mga tugang ang sekretaryo kan Department of the Interior and Local Government. Tama daw na estratehiya mga tugang kan sa tuyang national government na pinanginginutan kan sa tuyang presidente. Nitong kwenta mga tugang sa secretary kan Department of DILG ang pag-issue nin suspension of classes and works asin iba pa. Gari ang babasihan na mga tugang kan mga local government units kan mga gobernador. Ang babasihan na kan mga alkalde. Iyon na po mga tugang ang enot na iluluwas na order kan sekretary kan DILG. May maray daw po na resulta iyan. Ngunyan mga tugang na mga panahon gari na tumbok nin databi ang sendang desisyon. Pero sa mga maabot na daw, maray daw po yan. Ano pang sendong opinion, reaction, mga tugang sa tuyang hapot ngunyan na pag-aaga? I-text lang po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po sa Boses Kang Utaw. Ang Boses Kang Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang Boses Kang Utaw. Aramontan mga reaksyon kan sa tuyang mga paradangog, tama daw mga tugang o uyon daw kamo ang hapot, uyon daw po kamo o dae sa naging desisyon mga tugang kan gobyerno na ang suspension of classes as in suspension mga tugang nin trabaho itaong kwenta sa sekretary kan DILG. Kaya ibang mga syudad, ibang mga munisipyo, probinsya, mahalat mga tugang sa mahalat tabi sa magiging orden, magiging orden mga tugang kan DILG secretary kung may kalamidad ug magin kung aruganing sitwasyon na padagos ang pag-uuran sa tuyang palibot. Aramon tadaw ang primerong Boses. Hello, good morning. Good morning, BP. Ang kaputabi dyan, covered ba kang DILG ang gabos na sangay kang gobyerno, especially ang DepEd? Gari matindi man ang hapot mo. Iyon sugo kang gobyerno. Ang point of view iyong sugo ni Presidente Marcos. Okay, tumang kita sa sitwasyon na sa LGU, di ba? LGU nga niya. Oo. Pero gabos yan, BP, dapat baga binahagi sa proseso, tama? Oh, correct. Hindi man pwedeng, porket DILG ako mamandok ang gabos. Ano daw ko kung ang suspension of classes ko tinauman sa DepEd kundi kadakol ng kadakol ng order, di ba? Pero may directamenting order tama sa... na pagkakota ito sa tuya na sa sitwasyon na nasa ground ang nagde-declare kang sitwasyon. Ako ko man pwede, BP, na nasa norte ako, nasa norte ka, nasa south ako, parehas sige na doa. Yan. Tagari, hindi sana ngunyan tutumbok ta may bagyo, di ba? May bagyo kita. Pero sa ibang sitwasyon, gari, ultimong suspension of classes sa DILG na, dapat ko may poder man ang secretary kang education, sina nakakaisik kang klase sa satuyang nasyon? Correct. Di ba? Oo, pandua, BP. Sige ka mo suspend. Araw kayo ningon yan. Apat na daw na dahing trabaho, dahing eskwela. Dahing trabaho. Paano mo cover up ito kung ika ang nagkakaram? Naigo paglit ang number of
hours, number of days Yeah. na dapat makumpleto mo para ikaw makumpleto ang sa imong education. Okay. Kung paano ito? Yeah. Okay. Iyo man sa nga puta duman, gabos pala niya na kuyanan. Ano nang pag kumbaga ano nang papel kang Dex, ano nang papel kang DPWH, ano nang papel kang kung whatsoever na gobyerno. Okay. Kung ikaw na, kung Okay. ikaw punto mismo, boses mo, makusugo na. Yes. Yun ang Okay. masasabi, BP. Thank you very much. Salamat. Yan, mga reaksyon, ano? Ano, kamong nagantabay, di ba? Kita nga na idigdio, ang gobernador, ang mayor, bibatikos tatulos yan. Ano na nga ya? Makusugon nga ng oran niya. Dahil pa lamang nagsususpend kan trabaho buda klase. May klase nga ya. Buda, basi baga duman sa mga order sa national disaster, mga tugang, ang mga local chief executives, buda tabi ang mga school principals, school administrator, pigataon ng tabi kipagkakataon, mga tugang, na makapag-suspend in klase. Ilalo na kitang mga magurang, may pwede kitang, dahil tapalago ng akita, kung safety ang nakadelantera dyan. Di ba? Oh, another reaction. Arapon ta daw ang sa indong opinion digdi. Hello? Migo, tama daw na DLG ang magpaluwas kan suspension of classes and works. Go ahead. Tama ka, may localization na napilapon. May Localization. localization. So tama ang DILG na DILG. Iyo, may pondo siya na ta. Nature ba ganyan do? Uncontrollable ba ganyan? Kung baga, tigsabi kang judge, ano yan. Hindi naman maaraman kung ano ta. Oho. Nature nga siya dapat. Oho. Pero kasabag do, mariya ko tapos sa'yo mo naman sa kung bukas ang gisa is buda pag-ibig. Eh, bala ang gisa is bukas. Basta ang pag-ibig, narog sa'yo mo, pero yung bukas. Mapong ka na naman yan. Bata na maray ng panahon. Yung baga, Okay. na, kung puro katagit, yung data, Yeah, dapat okay. isuklian mo dati Ayos ka. pagmamahal. Ayos ka. Okay. Sige, salamat. Di ba? Oh, sige, yung tabi. Ito, reaction. Hay nako, daiman siya nakaisi kang sitwasyon, lalo na sa rayo ng mga probinsya. Dapat ka unlocalized ang suspension. Yan. Ihusayon tatabian, ihaputa iyan sa OCD. Kasi ang mga alkaligo, mangyari tabi kang kipoder. Gusto ko pong mag-declare kan suspension kan work and classes ang radyo. Lato radyo. Hindi man na. Hello, good morning. Good morning, Ano Idol. boss? Agree ka o bako kang agree sa desisyon na DLN mag-issue ng suspension of work and classes? Para sa kuya, sabi, BP, agree man ako. Pero dapat, agi lang ninda dapat sa local government. O iagi sa local government. Ang nahiling ko kaya na order migo, ang pinag-orderan mananggad sa mga lokal na gobyerno, iagi man talaga sa LGU. Kaya sa LGU, minapaluwas ki mga order after na magpaluwas ang DILG. Kaya, sabi, BP, agi nila sa local government, BP nila sa local government, kung mag-suspension sila sa classes, o dahil, Okay. iba. Okay. Yan. Nagputol-putol ka na, Bigo. Salamat sa apod, Salamat tabi sa pagpartisipa. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Another reaction. Hello. Bigo, Marinaga. Ay, nakagayaw ka na pala. Ay, kaso sarong aldaw pa. Ayo. So, nangagdang bungagan. Iba man. Tapos, nangagdang bungagan, tapos pinatulan, dahil mampalan. Iba man ang reaction mo dyan, Aga. Okay.
Yung man sana. Oh, sige. Salamat. Iba man so reaksyon. O, Totot, babalikan tayo yan. Babalikan tayo, Totot, yan, mga tugang na istoryang yan sa Lado National. Tabi, may kinaraman sa endong mga reaksyon, opinion tungkol dyan. Ha? Basta LGU po, DILG. Dati na po, may mandato ang DepEd na mag-order ki-suspension o garing po, nagmando ang executive na si DILG ang mag-order sa LGU and DepEd po naga-issue man giraray ki-order. Yan, sabi yan ni ano yan, amigong Rondon, Azaya Tabing reaksyon. Hello? Amigo, Yes. aram mo, Mm. nagurumod-lumod sa tulong probinsya. Oh. Panata sa tulusan na ang isinabay naman. Tapon, harabot na magtrabaho sa iba ha. Ang ganyan baga, na. ang may Bata ngayon girnis na. Linubos-lubos ngayon so ano. Oo. Hindi mo nakuta. Okay. Okay. Yeah, okay. Kaya sa Sige. puto lang ng puso. Yes, oho. Sige. Oh, here we go. Okay, salamat, di ba? O yan tabi, mga tugang ang taso as of now so ang deng klaog ngun yan deng klase Albay, Kamsur, Kamnorte. Yan. So bigwa. Hello. Hello, Pipi, para Yeah. rumunta. Po. Siguro, iyan na order kang national na DILG, mabagsak yan duman sa probinsya. So, probinsya ang mataram sa inda kung pwede o dahi. Oho, okay. Pero araw ka ng yung nagluluwas eh. Ang punto ko taman sana duman, nagdi-delay ka. Yo. Okay. Diba? Kasi Mm-hmm. ang point duman, covered baga o kang national government, ang DILG, sa Yeah. lokal, Siyempre. probinsya lokal, kasabay yan nga boss. Oho. Ganyan, duman, naisip ko lang inina, kaya nag-order sindakan para senaryo baga na, o sige, kamo magtaram kung pwede yan o dahil. Kaya sa lado man, may na-order sinda, dahil taman aram kung na-process na siya na duman, kaya nakakataram sinda na ngayon, nabawa ngayon, o Albay, Kamsur, Katanduanes, etc. Sa kanila, pigde-declare. Oo. Duman, so senaryo ito, ilingon ta, tibad, so local, so provincial government, o kaya LGU, nag-feedback na sa inda. Yeah, yeah. At sala lang duman, so delayed. Yeah. May delayed baga. Kasi siyempre, pag nag-feedback kan ba, kumanan sabay-sabay. May mga times na mga perang oras na to para baha na sa indo. Yeah. Oho. O, yun ba sana, tabi, Yes. thank you. Okay, thank you. Alright, yan tabi Alright, another reaction. Aputunta kung anong sendong reaction tungkol dyan. Hello, good morning. Hello po, good morning. Good morning, ma'am. Ako po ang reaction ko po naman sa kang LGU. Tama na po itong araw kaya na di-devolve na kang LGU sa mga kunwari sa eskwelahan. Duman sa principal, Opo. pwede na mag-dismiss ng klase sa principal, lalo na kung mga delikadong area ang eskwelahan, Yes, may mga yes. mga delikadong lugar. Kung oranon, sobrang oran, malumoy so daga, pwede pong, kunwari dyan sa taas kan mga southern barangay baga, may mga itahan. Ayaw, yan, so may mga bulod na aagyan kan mga aki, sagkod man sa mga maestra, minalumoy ang daga. Ayaw, pag-landslide, nagigipong delikado ang tao. Opo. Kaya ito tama na po ito dinawan ni authorization sa mga principal na makapag-dismiss ng klase Yun. oras na kalamidad. Dahil Opo. na maghalat na sumayor pa on maasikaso or kaya kung sisay na mga otoridad. Ay di na po kaipuhan. Basta may may authorization so principal or mga head teacher baga kung sisain Opo. na barangay, pwede na po ito. O Yes, na-release na yes. sa madalian na dahil delikado ang panahon para sa mga atin. Oh, yan. O mga tao. Opo. Ayan po, salamat. Salamat po, ma'am. Salamat po sa imong boses sa satuyang programang hanapot sa DCGB.
Yan tabi ano. Yan ang hirilingon tabi na sitwasyon ta. Ang pig ururan tabi digdi safety mga tugan kan gabos. Sabi kan texter ta, aga tabi dapat localize na lang ang class suspension. Tabako man parehas ang sitwasyon kan mga lugar. Sabi po ni 0759. Good morning. Ako tabi ang reaksyon ko, sana tubod pa ako kung DepEd asin dole ko ta. O dapat magtaon na sana iyan, itaon na sana iyan sa LGU. Pero I disagree na DLG tawa halat pa dapat san mismo nasa nakakaranas kang rimalaso. Yan, ha? Alright, another reaction. Hello, good morning. Hello, good morning, Idol. Good morning, sir. Opo, reaction please, go. Regarding dyan sa kinibukang DALG. Testing na kitang policies pag-abot mga dyan. Yeah. So, muna makatakot pag ang mga tao titawaning sadit na otoridad o poder, galing abuso. Opo. Diba? Pag-alik ang presidente, tinawan siyang kapangyarihan na mag-arog na yan. So, still, you have to follow the policy na existing na the local government kaya nga ni may create na batas for may create na NDRRMC, DDRRMC para siya mag-oversee and recommend on what is the best course of action para sa locality. Opo, may OCD na kita, di ba? Yung problema is a nationwide scope, meaning, di ba? Meaning buong Pilipinas talaga involved. Pero hindi naman localized pa rin siya na the authority ng local government kaya pang i-handle. Ang nagluwas kaya yan, very poderoso ng maray. Power tripping na on the level ng DALG. Which it shows na very mayo ng paggugobyernong tama ang lokal. Kaya kung hilingon mo, gari bako na maray sa serbisyong na itatao. Opo. Na, halimbawa, sinuspenso sa rong probinsya. Siyempre, masunod ka. Isa sa rong probinsya, dahil ka nag-suspend. Ano gigibong ka ito? Ano nga, masuspend ako dahil? Yan. Siyempre, oo. Taba kasuhay yan naman sa order kantuan. Pag sinabi akong suspend ka. Oo. Di so dahil sinuspend, ano nga, masuspend kita dahil. Nagiging kita kasabay. Diba? Dapat it is more on consultative dapat. Dapat. Yeah. Nakipag-dialogue siya with the provinces or the local government and provide guidance. Hindi yung kamiling nagkaong ka lang, nabasog ka, nangaturog ka, pag mata mo, isurusped na yan, garos. Yan. Okay. It really shows that our government now is not on the level of being professional on dealing with disaster. Kaya disaster management, crisis management is a really a professional thing na ito ang tangilingon na magulang ini dahil lang may opinion ng saro, yung i-implement. It is basically it's a scientific thing. Maski nga rin yan na nagsasabi na si dati ngayong gobernador pag nag-arog kayo na suspendito tuloy. Ay, Diyos ko. It is based on science. It is based on what is happening on the ground. Diba? It's based on the recommendation of the people who is seeing kung ano yung nangyayari sa lugar ninda. Diba? Hindi yan kung ano lang naisipan mo. Kami lang nabusog. Suppose ba ganyan, Pipino? Nabusog ka siya, nangaturog. Ayos nga, bugchiko. Isuspend ka na nga. Diba? So, kaya ako nanugod mangyararay na magabuting oras kung si Henry Maceda mag-gobernador, pwedeng mapagaray ang gobyerno sa tabi. Okay, tabi. Salamat. Sunta kang sarawayan. Thank you. Uyug-uyugon mo. Nakasiringit na naman kita dyan. Di ba? Ako nga, natanongan niya ako tadiyan tinaos sa OCD, di ba? Sa Office of the Civil Defense. Nasa frontline na yan eh. Mga tugang kung may disaster operation. Although ang DILG may power siya and authority over the local government units, lalo na po sa mga gobernador as in mga mayors. Hello? Hello, amigo. Yes, sir. In fairness mong din sa DILG, siguro,
may basis mga gawin. May consultation mga gawin. Siyempre, scientific basis man talaga sinda ang issuance. Medyo, Oo. parang preemptive bag ang pag-iisip kami ka sa itong gobyerno. Oo. Nag-anticipate ka na, then worse na mangyari. So, nagkataon lang siguro na, siyempre, sa iba man na probinsya, hindi kung paano ang basan naganda. Minsan baga, basta nag-declare baga, napod na nasusupersede ang mga memo baka. Oo. Di lalo na so, nag-declare talagang Opo. Hindi mo pwedeng nag-announce naman na dahil laugan sa probinsya. May laugan sa probinsya ka. Pero nasusupersede ang memo baga, Yes. Oo. Unless talaga, so sabi mo nga, kung importante yun talaga, pero ang allowed lang baga talaga maglalawag sa mga nasa medical, nasa disaster. Kaya, sana maklar man gano'n. Magawin talaga dapat ma-localize para, siyempre, dahil alam ko anong business nila kung sige lang na nagtaraning na probinsya, ang sa bagay, subong kapaning tapamang baga. Yeah. Compare sa Catanduanes and Masbate na nasa island sila. Yeah. Okay. Kaya dahil alam ko anong business. So, here we go. Okay. Salamat, Tabi. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Alright, sabi kan sa rotang reactor sa kuya sir na permanent na sa government pabor pero ang work suspension kaya lang makairak sa mga job order yung mananggad. No work, no pay. Ako tabi ang reaction ko sana tubod pa ako kung DepEd asindole ko ta ang dapat itaon na sana iyan sa LGU. Pero ayaw ka na, nabasa ko na pala ito kanina. Ang scope ng DILG is General Administration and Political Management. Dapat technical like Pag-asa, DepEd, LGU, and Barangay Best Technical Team. Sabi kan reaksyon, kan sa tuya na parantaban. Another one, tama san LGU ang mag-suspend, tayo lang ang nakakaaram san sitwasyon. Sabi ni 2819. Another reaction, okay lang po ang suspension kang klase. Kasuday na ko ta mag-suspend kan work, takahirak man ang mga job order. No work, no pay. Yeah. Dati, no work, no pay, kaya day na ako uyon. Wara na oran, nata suspendido ang work, paano daw job order, no work, no pay, paanong pamilya kaya? Another reaction. Alright, sige, sabi kan sa tuyang amigo, paano po yung ibang offices na hindi under ng DILG like kami sa Department of Health? Yan, ha? Sana walang pasok sa Bicol, South Luzon, sobre... Tulukon si Dr. Alan. Karaw ni Dr. Alan naman Dok, baka tabi may mga ipong dugo, Dok. Baka may mga ipong dugo. May biyahe po ang bus pa Manila. Manag ka kaya bis. Ay, pong biyahe. Lemon po suspension in biyahe ang mga buses Manila, Bicol, vice versa. Okay, sige. Sabi ni Brad Charlie, bro, mismong itaon na sana ang desisyon mag-suspend kay BP Sara nganing dahil na magpararabas. Kidding aside, dapat localized kasi archipelago ang Pilipinas, iba-ibang weather sa kada probinsya. Okay bro, sa DCGB na lang itong desisyon. Taara ang sitwasyon databi sa palibot. Diba? Reaction tayo. Sandali lang bago sa mga report kan mga pag-iribata. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Dito tayo sa satuyang social media platforms para madangog ta mga tugang ang boses kan utaw. Ang boses Ngunyan tabing aga, hindi po sa tuya na programa. Good morning. Passable po ba ang road going to Legazpi? Pabiyahe kami day to Bicol from Manila. Yes, passable po. Kaya po, dahil pong problema kita dyan. Dahil pong problema, kaya kamo pong mabiyahe tabi from Manila to Bicol or Legazpi, pokipan sa tuya na tinampo dyan. Good morning, boss. Open po ang DBP now. Close kasodma. Ay, close po. Government po ang yan. Ang mga bangko tabi bukas. Pero de ko aram ang DBP. Ang DBP baga, gobyerno yan, di ba? Gobyerno yan Patanglan Bank, gobyerno po yan. Badilan mang gobyerno po yan. Tabi. Sabi ni Garden Eve, pakigreet po, happy birthday kay Florencio Pasahol at kay Lily Meschola. Good morning kay Marlene Orjales. Shout out po kami sa Tagas, Daraga Albay, Mamlad, from Tagas, Barangay, Mamlad, Hubilyar Albay.
Pabati po sir, digdi sa kamalig nagauran ang family Moratalia nakikinig po sa radyo. Alright. Evangeline Liagas, good morning. Tina Niserio, good morning from Rawis Legazpi. Elmer Soledad Bas, good morning tabi amigo. Yan tabi kay Elmer. Okay. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Yan po ang mga reactions ngayon na pagkaaga sa tuya tabing hapot. Aramon ta daw ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwan. Nasa linya po si Angel Mostaza sa Buena Manong Bareta. Alas 8:05 na. Angel, good morning Angel. Ano ang latest? Buhian mo. Yes, so good morning, VP Henry. Good morning po sa mga paraan tabay sa mga ibang Bareta. Nagkakagaw na sana na sa payo ang mga motorista na nag-aagi sa Purok 3 kan barangay Unosan. Nag-fade Angel ang signal mo. Angel, Hello, VP. pumundo ka daw dyan sa konsent dyan na gilid na open. Gari, nag-fade ang signal mo. Hindi naintindihan eh. Hello? Tumuntong ka sa Uralangkaw na lugar. Alat daw. Tumungtong ka sa, baka may nahiling ka dyan na Tukawan o kung saan dyan na Hello? Uralangkaw. Tumungtong ka sa Langkaw na lugar. Hello, VP. Yan, gari okay na. Go. Yes, good morning po, Giraray, VP Kaya Henry. daw, nakatungtong ka sa Langkaw na lugar, naglukso ka? Nagsakat ka? Nakaampang ako, VP Henry, kaya sa medyo maparos. Oh, kaya daw. Okay, sige. Yes, good morning, Giraray, Depende VP kaya sa Henry. height. Nang problema nga niya ako, VP. Depende sa height kang tower, kang cell site. Okay. Okay, sige, go. Anyways, VP Henry, nagkakagaw na sana sa payo ang mga motorista nag-aagi dyan sa may ampangan ka na barangay Orosay na malusot digdi sa Legazpi City Public Market. Ang nakasakop da kay ni VP Henry, iyo ang Purok 3 sa barangay Orosay dahil sa ginibo ng parking space an wala toong parte kan tinampo digdi. Sa pagbisita kandi sa Jabino sa VP Henry, matapos na kanakalis na daw, may sarong concerned citizen ang nagpaabot sa imo, considering na sitwasyon na binisita ta VP Henry itong lugar kung sa inahiling mismo kandi sa JB na apera sa motor, tricycle, kotse, may mga nakatambak pang baybay as in graba, may mga eskaparate pa VP Henry kan mga tindahan, may tent, as in iba pa na talagang nakakaulang sa tinapo. Ini VP Henry pauro-utro naman sa ng sitwasyon dyan sa lugar. As in halos urual daw, siring kay ni ang nagiging problema kan mga nag-aagi dyan sa pagsasabing sadit na nga ni ngayaan tinampo, mas lalo pa ngayang minasadit dahil sa wala tuong parking, as in tambak nin mga baybay as in grapa. Enot naman VP na pinagpasyaran ni Asin Piquiring ini kan Task Force Kayusan at Kalinisan sa pamamayo ni Sir Andy Marbella na nakalihis na aldaw. Kaso ang problema, pag na-clearing na, pag nagtalikod sa Sir Andy, mabaralik na naman Giraray. Sa pagipaghuron man kandi sa Jobinus na pagkaaga kay Sir Marbella, sinabi kay ni na isasabay na ninda sa listahan kan mga lugar dito sa Legazpi na i-operate ninda sa mga masunod na oras asin aldaw. Di ko aram Angel kung maugma ako, madadagit ako, mapapaluha ako kang bareta mong inita. Nailing ko sa satellite feed ta digdi. Kapan talaga di ko aram kung mauyam ako, anong gigibo reaction ko kanailing ko ang sitwasyon kan tinampo dyan. In behalf of them, I'm sorry. Number 1. So mga may sadirikan auto madadagitan sa imo. Tarinipot kayo ni Angel Mostaza. O di, nakabakal nga ni silang auto, wala silang parking. So mga apektado dyan na nagreklamo, urugmahon ito. Tanaradyo ngayon yan. Nakabakal ka nga ng auto, mga mahalon pating mga auto ini. Tapos, day kakiparkingan. Mapadaragit naman ining mga taong ini. Ang tinampo, tama ba ining na pigasabi mo, hali dyan sa... Kung hali ka digdi sa Circumferential Road, ma-left ka digdi sa... kung hali kang Ayala, Ayala. Apo. Didi ka sa may Ayala, sa Ibong, ma-left ka sa may Rabalo Machine Shop, tama? Apo, baby. Diretso, tapos agi ka naman sa may mga tindahan, Kikoron. Oo. Buda mga, ano nga pagkaan, so, sapna na di oring. Pugun. Pugun. Apo.
matuo ka duman itong kantong ito, natay nito may nakabugtak sa tahaw na kuan na barandilya na guma. May luho iyan dyan, VP. May luho. Opo. Oh, na may luho palan, piyot pa ang tinampo, kadakol ka nakapark na auto. Dapat yan, kung may luho yan, dapat, dahil na magpara-park yan. Again, in behalf of them, I'm sorry. Dahil sa totoo lang, namimiss ko man itong panahon na Secretary Anyo kan DILG. Naronaman mo ito, Angel? Aki ka pa. VP, na, Diba? again, kita na abutan ko na ito, VP Henry. Takan mga panahon na Naronaman mo itong panahon kang after pandemic o before pandemic ito? before pandemic, Tinaong VP. poder sa DILG ang clearing kan mga tinampo, city road, barangay roads, provincial roads, tinaon ang kipoder sa mga alkalde, buda sa mga kapitan na ayuson ang mga tinampo ninda. Dapat daing obstruction. As of now, Pati nga ni sa mga building, mga nasa gilid kan tinampo, pinagaraba baga ito, tagusto ta maiwas ang tinampo. Pagtapos kan dating presidente, balik kita sa dati. existing pa mga VP yan na orden. Kaso dahil lang talaga na i-implementar. Kaya nga. Magayunon baga ito. Doon ko napatunayan na sala surasunta na kaya kita nagpapark sa mga lugar na arogan, tanday kita key parking area na designated sa mga lokal na gobyerno. Nagkasararay baga sa mga auto ka ito. Oh, tapag dahil mo yan, ginilid talaga, hakwaton ang barangay. Pati nga ni sa mga barangay hall na naka-encroach sa tinampo, pinagraba baga sa mga waiting shade. Ano? Opo. Ano mo niya ng pagkakaiba? Talagang kayang haraliyon dyan para mag-iwas-iwas ang tinampo kung may bumbirong umagi dyan, kung may aksidente. I'm sorry again. May namang tubig. Sige, may namang tubig. Sige, VP. Nga malon pating mga auto niyo. Mga magayon pati VP Henry. May nga, tawa, dyan ki-pick up na. Silver. Ikaw dyan, VP 10. May pangaran. Oh, sige. Anyways, VP Henry, kinigpaabutan naman Sisi niyan nga po nanta kayo ni na maharali kayo ni. Kaya dahil na Naputan minataba ko na, si VP. Andy. Naputan ko na, Bako VP. lang, ara mo ining observation mo, Angel. Bako lang yan sa Legazpi. Halos gabos na LGU. Ikong problema kaan. Sa Oo. Daraga, dumayang ka sa Daraga. Apo. Sadit kan mga tinampo, ang Salbatana, ang parking, wala to. Okay. Bye. So, ipinagpaabutan naman MVP kay Sir Marbella. Sabi Oo. na, isibay ko na ngayon sa listahan ko. Okay. Anyways, VP Henry, yan pa mga istorya pataligi sa Luwas, Angel Mustaza, DCJP News. Hello, good morning. Hello. Good morning, sir. Good morning po. Opo. Opo. Grabe talaga dyan. Yan, sir. Oo. Saan tapon sa Pantawan, paduman sa Orsite na... Naiko. Grabe. Dati nga, ito pa siya na nakasuyap sa tindahan. May nakasuyap. May nakasuyap. Nailing muna yan. Pag-club niya baga. Opo. Pagbukas, diretso parkingan. Oo. Kaya sa Tigampo. Yes. Ang basura dyan sa kantukaan. They nahalik. Buda, yan ang binadalagan, Migo, sa salog. Nayaon sa gilid kan tinampo. Tapos, bago magayan sir na tinampok yan, mga 3 years pa lang yan. Correct. Tak, ini. Kung na tinampok yan, tayo na yan nagpapark ng mga autoan. Oh. Ngunyan na may tinampok na dyan, tiraon ka. Ay, nako. Tapos sir, iba pang taro dyan sir. So yan po bagay dyan sa seawall kang San Roque, poon duman ka baybay. Siwol kang itong susahan pangang kang dagat. Alaw ka po duman sa may PNB. Opo. Yan, pagihan mo po duman, tagakulong duman, motor, Salbatana, no? auto, tricycle, tapos ang maka, sir, so mga baybay bagana nagpaparayos karong. Yan. So, gabos na baybay, yaon sa tinampo. Sus ko. Salamat, sir. Sige, sir. Salamat. Iyo ba ang pigataram na
Sa kambuhay pa ito kang sabi kang boss me ka ito digdi dati, sininong Ariel Aike, dinefine niya ang radyo. Ang radyo ngaya is a complaint box. Ever since ngaya, magpon ka ito, and hanggang sa future, ang radyo ngaya will remain as a complaint box. And ang red radyo ngaya can show ngaya the ugly faces of the government. Ugly faces of surroundings. Pag-arog ka na bagay, ang nafi-feature talaga so karautan sa palibot, sa kasamukan, which is beneficial to the public and may unfavorable duman sa mga may rugaring kanauto. Tawara ang sindang parkingan. Hello? Medyo, Yes. maraming ka, nailawan na ang lugar na yan. Bago sa magay ng ilaw dyan. Oo. Kundi, haloy na talaga yan. Opo. Na kung isipon baga, ang init dapat ka magiro-migo, ang barangay. Ang barangay dapat ang init na magiro. Yeah. Pag dahil kahit ang barangay, susunod na. Actually, Migo, ang barangay, pag-abot sa regulation kan, medyo kulang ang poder. Kaya lang kang panahon ni Digong, ni Secretary Anyo, minimuhan sinda kan DILG. Kaya, ito ang nakapigapahiling kan mga kapitan, kan mga mayor sa mga tao, nung maling nga kamo dyan, taonan memorandum sa tuya kang national government. Kaya nakasarari ba ito, Gabos? Baga, tama ito. So, direktiba kayo ito. Di ba? Oo. Tama. Madami do, ibugan so, bakos ko na kay Mayor Noe, yun so, magayon yung project. Kaya Dito kayan. Mga Mm. objective kayan, tamang gayong alternate road ang pasiring sa Aulis Village, Oo. masaod ka. Unyan migo, magdoduwag na mag-agita, yung nga niyang piuton dyan. Iyo nga ni. Na, kung isipon maga, Mm. kwartaan kang gobyerno, yan ang tax kang gobyerno. Yeah, Na, yeah. kung isipon, bakit mas sa mga tao dyan, nagkatira lang nakikinabang. No? Dapat Alternate makita road talaga yan natin, eh. lanta. Mm. Kung anong shortcut ba yan? Yes. Tama. Yun, Okay. Migo, sana Thank you, Migo. All Alright. right. Na problema dyan. Yeah, okay. Thank you. O tama, na-mention kayo nila sa tuyang listener. Ini man ang ganda po digdi sa may kanto kang, ini, anong street daw yan? Basta ining halik ka sa Ayala, kung halik kang Ayala, matuo ka, sa tuong parte, Rabalo Machine Shop. Sa inutan ka iyan, may tindahan niyang ki mga kuron, may tindahan niyang ki mga lutuan, ki nang gamit o-ring. Sa inutan ka, pag nagwala ka, tindahan ki burak. Tapos, patuo yan. From there, mga tugang, matraversean, minaagyan sa barangay hall kang Orosite. Minacross Sariles, balda yan duman sa may Sarong Radio Station. Tapos minaluwas iyan, dumantabi sa tinampo, nahampang sa Proxy Hotel. Yan ang purpose kayan kung binugta kanyang ki-access road para mga tao makaskas na nakakaagibudan may mga auto. Kuningon yan kung naulang naan sa kadakol na wala tong parking in auto, sisaan mahakwat kaan. Hello? VP, Po. good morning. Morning. Okay. Ako tabi, may suggestion. Ngaling medyo mabawasan ang stress sa oral daw. Ang pagmatata, ang primerong gigibunta, mag-sign of the cross, magpasalamat. Tama. Number 1 yan. Number ang one. ikalawa tabi, importante yun. Yes. Pag matata, ang mindset ka, ikag ka na sa utak ka. Na? Ikag ka sa alimantak ka. Nasa Pilipinas kita. Yun. Tama ko sala. Grabe ang problema mo. Ay, nasa Pilipinas pa lang ako ano. Oo, dapat. Isipin mo na tapos nasa Pilipinas kita. Tapos ang problema mo. Alam mo na ang mga unanswer sa mga problema. Oh, takay punta kaya kilider na medyo kuta maigpit eh. Kundi paano kaya? Iyo tabi. Ayan pa ang ikatulo. Anday ko nasisimbag. Oh. Nakastaan tao sa Pilipinas. Hostage ang gobyerno. Iyo, totoo, amigo. Totoo. Natatama bakal ka ki-auto, iaasa mo sa gobyerno ang parking area mo. Okay. Hindi ko talaga nalaladok yan. Iyo baga. Ay, nako. Yan hindi ko kayang ladupon eh. Okay. Hindi ka,
makakaki-auto, maaasa Ang ka sa parkingan gobyerno mo sa kang parking tinampo. space. Inyo baga? Ika-apat tabi, dapat ini man ang gobyerno, ang planning mo kan maski 100 years in the future. Yan, futuristic dapat. Ma-approve ka gisarong business permit, daing paradahan. O bako problema. Problema, amigo. Ma-approve ka, mapa-operate ka ki bangko dyan sa Albay, daing paradahan. Iwa mo na paradahan, duwang auto. Problema talaga. Pwede sana mag-parking doon sa manager. Yeah. Paano na so kliyente? Paano sa kliyente? Sa tinampo na. Iyan ang daing na ihiling. So, iyon lang tabi ang pinaka. Pero ang pinaka-importante duman, magpangaji kapag kaaga, ikadwa, dumon muna sa Pilipinas ka. Yan. Okay. Good. Very good, Bigo. Salamat. Salamat. Sa kabaga. Ata na nga ni. Bago sa report ni Joshua Bino, sandali lang. Basahan to sa mga reaction. Kung nagibo nga ni kaito, nyata tadai pagpadagos ang implementasyon kang no parking. Ang problema sa mga position now, tadaing continuous implementation of law. Kapag nawara na sa mga nag-implement, balik na naman sa maling gibo. Ano na Pilipinos? Ata yun na nga ni yan. Dagit ka na naman, sir. Good morning. Kaya, ang dapat kaiyan, i-regulate kan government ang mga car company na before na marilisan ki unit, inspect nila if may garage ang buyer mo na. Yan, that's another one. Tama iyan, ang tinampo dyan sa Orosite, pinagibo ni Mayor Noel pakampanahon. Nganing access or alternate road iyan na lugar na iyan, nganing madali ang pagsaod mo. Kaya tama iyan si Andy Marbella na kaipuhan i-clamp iyan o tikitan ang mga bihikulo na nakapark yan. Taxes yan kang gobyerno para igibo kitinampo bako sa nagkapera. Yan. Good morning, Tabi. Ang auto dyan, Kuya Hen, sa may market nakapark, mga parasaod iyan. May mga parking man iyan sa inda. Yan. Okay. Dapat so localized. Halimbawa po, dahil kibagyo, tapos digdi sa Albay, grabe na ang oran, pirang aldaw na din napupundo, ano gibuhon kan lokal na gobyerno, nga maalat pa sa nasyonal, dakol ang madidiskwido kan pag-araw kayan. Alright, sige, reaction yon kan listener ta, dapat magurang sa na magdesisyon kung delikado para sa aki, dahil na maglaog. Every calamity and disaster is local is not necessarily is local, not necessarily national. Yan. Good morning, Tabi. Para sa kuya po, dahil dapat na DILG or na, reaction ito kanina, ang mga suspension, taarog baga kaini, duman kita typhoon signal, tapos government offices na pig-suspend ninda, paano man sa may mga importanteng asakasuhon, lalo na kung nataon na due date, buda bako man, baga pareho ang climate sa bilog na Pilipinas. Sayang kang panahon, dumanaman dahil naman kikalamidad na lugar, kaya dapat i-localize po yan. Alright. Sige, another reaction. Radio will always be the average information in advisor updating local laws like priest updating morality. Alright. Sige. Good morning. Hello? Hello, good morning po. Yeah. Morning. Morning, sir. Ang sarupang problema yan, sabi, BP, Opo. ang tinampo niya, sensitive parada ang mga kulinda. Dati, tadagyan ako. Tadagyan ako, Pinar. Opo. Kandi yan na tinampo. Tapos mo, pinag-ibo ba kaya ni Gobrosal? Oo. Sa sukat na Access road. Anong kasi na talaga. So, Iyo. tinampo na tata. Sa hindi na paparada ang mga auto ninda. Pero restaurant nga ni dyan sa Ligaspe, taon-taon dyan. Oo. May perang auto. Dyan pa pala tinampo. Kaurunon tagad kay Timiguan, kapitan kang Orosite, buda kapitan kang anong barangay ini? Yuning sa may kanto. Orosite buda ining sa may Saod, ano nga ini? Barangay. Ano nga ning barangay sa may Saod? Bitano. Bako, ining sa may kanto kang Rabalo. Kapantawan. Yan, ha. Kaurunon tabaka lamang kaya kang kapitan, pabantayan sa tanod. Yeah. Okay.
Dito. Kung nakamotor ko, may sinita ko. Iyo po. Iyo po. Oho. Aray, Mm. okay. Okay. Sige, Migo. Oo. Ito na pa ako. Opo, oo. Nagputol-putol ka na, busing. Salamat sa pagkapuna. Nagputol-putol ka na, tabi. Alright, salamat. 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 Makalusong pagilingon. Yeah, okay. Mm. Matapok ko. Opo. Tete, salamat. Salamat. Alright, di ba? Oh. Si Sam pwedeng magtrabaho kaya. Kapitan, bata kita bagang ang mga public official baga, ang mga public official, nugan na hostage ta, kitang mga tao, ilingon mo yung suspension of classes. Sabi nga ni DepEd Secretary, paminsan dan mga LGU, mga mayors, gobernador, na hostage ta, kitang mga tao, ta, napipressure ta na mag-suspend din klase, mga tugang ta, pigpa para basta sa social media buda sa radyo. Di ba? O araw kayo ng puntong ini, si Sen matrabaho kayan. Baka sa barangay official dyan, medyo nag-aalangan man ta, maapektaran sa constituencies ninda, pag hinigpitan ni Kapitan, buda, pag hinigpitan mga tugang, kan mga kagawad sa barangay. Kayo na si Kapitan buda, so kagawad ka residente dyan. Di ba? O yan ang problema ta. Tagitang mga tao, mga tugang, paminsan, nag-iisip kita, magbalos, pag-abot kang perilian. Hello? Hello, sir. Good morning, sir. Ang na-observe ko sa rumah na motorista, Opo. yung mga nagaka-tiot sa mga parking area, so mga tangsadiri ay mga business owner o di kaya mga presidente, manager, empleyado kan institusyon, Opo. land bank, DBP, mga business establishment. Oho. Yung pag-abot nila sa opisina, maghapon na yan nakapal sa mga kliyente kung saan na nakaparaan Yung mananggat ano? Yung mananggat ano, sir? Yung system ko, ano daw, yung mga empleyado, mga busing, magpapag na sana, kasi may mga garay sa arong hindang mga dalakula, mansyon, etc. subdivision. Kung yan mag-ibo siguro na may ordinansa na sundo na sanayin mga busing, mga auto sa institution, na maklara, I mean, dakulo ng parking area pa. Opo. Halimbawa, sa Capitol. Yeah. Gabos na mga busing, tapos mga sangguniang palalawigan member. Pag malag ko may transaction ka sa Capitol, sabi, di ka pwede nga si Kagawad. Kay board member? Kay board member niya? Reserve yan. Pero Yung mananggat ano, sir? Pero kung may mga driver sila, kung hatod sundo na lang, they can well afford the gasoline. Pero meaning ko, dakulan magbabakanting parking area. Amo sir, tama sir ang observation mo. Yung mananggad ano, may reserve parking ining mga official, ining mga bosses, etc. Sinda, 8 hours, nakapark yan dyan. Dahil man naghirong auto. Kung itong kwenta mananggad sa kliyente na nagdadyan. Kung siya nagkukupot-kupot. Oh, tang kliyente, come and go, di ba? Come and go. Exactly. Maparki mga 30 minutos, o maski warang oras, mahali yan. Kung ano ba nga ni, ang nangyayari, ang gibo mi, ako ang driver, mahasad ako, pagbaba ni Mrs. whatever, ma-round run ako, tapos pagkatapos niya, punta ko ya, ready na nga ako, saka ko naman nakita. Yeah. Gasolina yan. Kaya, so cleaning dapat sirbianin dahil na at the mercy of Tama, sige. I-feedback ko daw iyan, sir, sa mga kamit-bintang mga board members o elected officials. Kung pwede maisipan yan na ma-regulate ang parking na haluyon sa mga parking area, buda reserve sa mga boss nin mga konsisay-sisay na mga opisina. Di ba? Kaya, so mga boss, kung talagang gusto sila mag-survey, maski yan lamang sa parking area. Yeah. Itaw din sa klinte, o nakakontest. Opo. Sir, salamat ha. Salamaton tabi. Salamaton. Alright. Very good point ang ginabi etong sa tuyang paraan tabi. Yung manang gadadi. Populi.
Vox DE. Ang boses kan utaw. Kung sa boss, nakareserve yung parking sa Ampangan, 8 hours baga yan yun. Naghaling auto dyan. Di ba? Kung ito sa iba, mga tugang, ganyan, pwede. Pagkadalan yan, mga tugang na arog kaya na bagay na yan. Ha? Magayon po sa reaksyon, alas 8:27 na, oras po sa Pilipinas. Dumang kita mga tugang kay Joshua Bino. Aramon ta daw ang mga dagdag na report ngunya na pagkaaga. Joshua, good morning. Good morning, DP. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, may pondo na kantidad so kung mas o menos 205 million pesos na UBP Henry ang nagagamiton pampakaray kan naraot na Doppler radar sa Bato, Catanduanes kan uminaging Typhoon Rolly. Ini BP Henry ang kinumpirmar ni Sir Ariel Zamudyo kan pag-asa Southern Luzon, Legazpi po nasa sigun sa iya, yun ay ni ang prioridad mo niyan kan pag-asa. Dahil sa pag-abot na palang BP Henry sa forecasting, particular na sa pag-track kan magiging direksyon kan bagyo, dahil man masyadong nakaka-apekto itong dahil pag-function kan Doppler radar dyan sa Catanduanes. Kundi ko na nagamit ko ta na ini, nakulang bagay ko ta na ini, para sa tigapod nindang nowcasting. Itong nowcasting na tiga-apot, daman pwedeng maraman BP Henry kung may posibilidad ba ngayang mag-orahan sa laog ng 2-3 oras. Siring man, may hiling min mas klaro kung nga halimbawa ang sentro ka na bagyo. Kung matandaan, tirang taon nang pinagalat-halat bago mapakaray ang Doppler radar na yan dyan sa Bato, Catanduanes. And ang initial na impormasyon, may pundo na sa 2026. Kung mapunan nga tulos ang pagpapakaray, baka nga matapos man na tulos, kung na mapakinabangan by 2026, by succeeding year. Kaya kung dito, Henry, ang hapot niya to kay Sir Ariel Zamudyo, asin ang sa iya na kasimbagan. Sir, may epekto ba sa accuracy ng forecast yung hindi po gumaganang Doppler radar po natin sa Catanduanes? Thank you po. Kung sa track ng bagyo, sa forecast track ng bagyo, ay hindi naman po gaano makakaapekto kahit hindi gumagana yung radar kasi ang binabasehan po sa pag-forecast ng tracking ng mga bagyo, yung mga numerical models, mga forecast models, kasama na rin dyan yung expertise ng ating mga forecasters at yung climatological track ng mga bagyo. So, ang significant lang na mawawala sa atin kapag hindi gumana ang mga radar, yung pag-obserba ng mga rain-bearing clouds, yung mga paulan. Kasi mas nagagamit po ang radar sa tinatawag natin na nowcasting. Pag sinabing nating nowcasting, yung short range forecast, yung 2 to 3 hours magbibigay tayo ng forecast kung may paulan bang dadating or may malakas tayong mga maranasan na ulan. And isa rin po kung sa tracking naman kapag kapag ang bagyo ay na malapit na sa kalupaan. Kumbaga kung paano malocate kung nasaan yung sentro ng bagyo. Isa rin po 'yan sa significant na gamit ng ating mga radar. So yung yan DP. Na paliwanag ni Sir Ariel Zamudyo na pag-asa Southern Luzon. Di mananggad, tanghapot ko kuta mananggad. Anong kalagang Doppler na yan? Ito pala, para sa rainfall. Nowcasting na tigapod. Nowcasting. So, mga advisor baga na... Takon sa bagyo, dahil man siya masyado palan. So, rainfall, etc. sa nowcasting na pigapod. So, on time na sitwasyon. Correct. Present situation, duman mas mapapadali. Una, mahiling mo man duman dito, Henry, kung halimbawa may bagyo, kain mismong eksakto sa mata. Natangon yan, dahil hindi na nahiling kung eksakto kung hain na sumata. Nahiling man, kundi siyempre, kumaga, may tabang pa itong radar. Ang iling ko, kung baka bako lang matan, mahiling ninyo dyan.
Kunya nag-operar yan. Bata pati ikog, ulawas kan, mailing na nina. So nga, hindi man. Sabi si Ariel, sarawa yun yung Mr. Maceda ini. Karaw lang, amigo. Baka lamang gusto ko mapaulok si Alexis kung nagdanangungo niya. Pinapot ko si Sir Ariel. Sorry ba niya ako, pampadyuti yun na aga si Miss Alexis. Ulo ko, hindi pala hanap na pala niya talaga, ano? Okay, sige. Anyway, DP, Okay. dagdag niya itong istorya. May pondo na dati, Henry. Yes, 200 million. Ang Doppler. 200 million. Very good. That's a good news. Okay. Dagdag na istorya, Alisalawas, Jos Comino, CCTV. Salamat, Tabi Joshua sa report. Sabi kan mga reaction ta, poor urban planning reflects non-visionary leadership. Yan, sabi ni Pading Chris. Thank you pa de maray na agad Tabi. O bago sa reaction, si Jomar Ben muna. After kanyang reaction, si Jomar. Hello? Nangilog ko sa iyo kan. Nahiling sumata. Natural. Ang nahiling sumata. Pati sulawas, bigyan mo na sa ikog. Bakit kasi? Nahiling pabuta. Binanggit ni Jesus si... Sa ito subay. Sige na. Okay na. Pati pa lang sa interview, nag-fall. Kami ka sa bago kang so, nagpunta sana sa imo. Oo. Digdi ko lang napagdanda na, digdi pa lang dahil na-apply so, customer is always right. Iyo pag amigo. Minaluwas pala migo, customer is always wrong. At wrong dagani. Magayon itong reaction kang paradangog ta regarding sa aluyunon sa parking area ang mga auto kan mga opisyal. Baka pinanggap pwedeng adalan no? Ito ang kwenta sa customer, paski sa lokal na gobyerno, di ba? Kaya ito lang ito sa apot na, saya, dahil na-apply so, customer and client is always right. Yes. Oh. Yan po lang sa parking, customer is always wrong. Parking. Okay. Tama itong punto niya na dapat ang mga amo, mag-commute na sana. Yan. Kaya lang bigo, Ikaw ang lang fight. nagpunta sa mga customer ang parkingan. Yeah. Okay. Tama ito, di ba di mo na sala pala ng customer is always right. Nagkabos mo ng oras po. Dahil nga tama nga dyan ang customer. Okay. Pagkabot ka parking, tama sa mga amo. Yeah. Puro tama. Okay. Sige bigo. Salamat. Alright. Okay. Bye-bye. Bye. 8:38 oras po sa Pilipinas. Ramonta daw mga tugang ang report ni Jomar Bien. Lumang kita sa Premier Distrito Canalbay kasi bago pa naka-standby ang mga pagiribatang ini. Jomar, anong latest? Buhian mo. Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Naramdaman mo BP Henry so pigpa-follow up mo sa kuya na reklamo digdi sa may Tabaco South Central Elementary School na may mga nakaparadang mga bihikulo sa sidewalk gilid kang tinampo. Yeah. Na nauulang sa mga aki na maeskwela napipirita na mag-agi sa tinampo, bakulang pati sa gilid kang tinampo, medyo nakatahaw na. Dahil lang sa nagpaka-park. Aha. Pig follow up ko man ang kadito, kay tong may eskwela pa. Dahil lang baga na ilaog na initulos BP Henrita na tahuban ng kita kang uning mga maraot na panahon. Well anyway, di naman ko, hiniling ko, iyo man ang God. Ini kaya pala ng sitwasyon kan BP Henry. Ining Tabaco South Central Elementary School, kung mapasiring ka dyan, halit sa sentro kan Tabaco, antes makaantos sa gate kan Tabaco South Central Elementary School, mag-inibong mga tindahan, may grocery, may supermarket, darakula. So mga iba na pasiring dyan, na may darang tricycle, isa angat ang tricycle sa sidewalk, so padyak, isa angat dyan sa sidewalk, dyan na iparada. So mga motor na single, ibalagbag pati sa sidewalk, perpendicular. So balagbag, nakabalagbag, taraytay iyan, dyan na nagpaparada. So imbis na agihan kang tao, yaon sa sidewalk nakaparada, so mga motor sa mga tricycle, mga padyak. So ibang customer na may four wheels nakaparada sa ibaba kan sidewalk. Kaya so mga aki na maeskwela, maluwa sa eskwela,
uto na sa tahaw-tahaw kan tinampo nag-aaragi. Taday makaagi sa sidewalk, day makagilid sa baba kan sidewalk. Pinaabot at tulos ang arog kay bata pag-agi ko. Igwa man pati duman na nakabantay na duwang traffic enforcers, dahil man pigirintindi. Ang pigintindi kan traffic enforcer. So, pagbaralyo kan mga aki, duman sa pedestrian lane. Kaya pinasyaran ang opisina ni Kaloy Diswasido ang pamayokan Public Safety Office asin ipinaabot sa iya anarog kay ning informasyon. Tulos man ang uminaksyon si Mr. Diswasido, pinasyaran ang lugar asin tinugon sa mga traffic enforcers na paharalion day pagtugutan na magpararada sa sidewalk asin sa baba kan sidewalk aron ni duman sa eskwelahan. Sigun pa kay Diswasido, nakipag-coordinar naman pati siya duman sa mga parking boys sa lugar na tabangan sinda na mahipid itong mga lunadan sa pagpaparking nila dahil pagtugutan na magpark sa sidewalk. Nagtao pa nin sigurasyon si Diswasido sa DCGB News na pirmi ng pagpapadumanon Dapat lang. niya ang mga duty sa operation team tangani na riparohon ang lugar. Jomar, So dahil pa na Jomar. girare yan BP Henry tadayong klase na baga. iya. Okay lang. Ako sa iling ko tabi, Jomar, pag daing klase, okay lang yan. Pwede mag-park pag daing klase. Pero kung may klase tabi, iwasan ang pagpark. Sampang kang eskwelanta. Ang priority ta dyan, ang safety. Safety Roger on that, kan mga BP estudyante, Henry. buda kan mga nagdadyan. Sen gano'n exact location kaning Tabaco o South Central tabi, Jomar? Kung pahalaog ka sa sentro kan Tabaco from Legazpi, Sa tuoy ni? sa totoo iyan, pagkalapwas mo lang sa tulay. Oh, siguro. Dating kasayo Oo, niya mga. Pagkalapwas yeah. mo sa tulay, yan sa totoo. Na-imagine ko ang location niya. Ito kayo nasampangan talaga, daing parking. Pero di yun sa ibong gayon nga sa left baga, sa left, right kang left kang tinampo, pwede na. Pero ito talagang hampangan kang eskwelahan. Ang pagisuyo talang, baka pwedeng bugtakan ang kikaratulak kang city engineering. Di ba? Actually- O kang actually, de pagparkingan BPN, niyan, kung oras kang klase. Pag daing klase, pwede. Actually, BP Henry, dahil man talaga pigpapaparkingan dyan, may mga bantay. Ang concern, BP Henry, bako duman sa tangod kang kang eskwelahan. Oo. So, tinampo, padangadang sa eskwelahan. Yan. So, from Sentro kan Tabaco, Iyo. Tama Saan? man. Tama. kung hilingon man sitwasyon, kung hali ka sa Sentro kan Tabaco, pasiring ka digdi sa eskwelahan, di yaon yan sa wala. Instead na sa totoo, baga kung hali ka Legazpi, Opo. yaon yan sa wala. Yeah. Iyan na mga edipisyo ante sa eskwelahan, Iyo. puro ang negosyo. Dako negosyo Itong man ang tangod gadyan. yan, mga negosyo, ang Iyo. nagkapararadahan ang Tama. sidewalk. Tama. Nabablakan so tinampoy. So, Oo, sidewalk. Kaya so mga aki from Sentro kan Tabaco na mapasiring sa eskwelahan, instead na diretsong naglalakaw sa sidewalk, mapasiriring sila sa tinampo na may nakaulang pang bihikulo man na naka-park sa Iyo. gilid kan tinampo. Kaya dumana sila sa taho-taho kan tinampo nag-aaraki na mas delikado na. Opo. Okay. Ito ang concern na lugar na pig-aksyonan kan PSO. Very good. So, itong sutangod talaga kang Tabaco South Central Elementary School, pigtutugutan lang duman magparada kung may tuyo kang madali, naka-hazard, kung may tuyo ka duman sa balyo. Yeah. Tadi sa Tabaco National, sa South Central Elementary School, wala ka man natuyo dyan. Ano yan, kudal na talaga ito. Ang tuyo mo lang duman, magbaba ka mga estudyante kung bigatod mo ka sa imong bihikulo. Yes. Okay. Saludo kita dyan, Kaiser. So, kauro mo si Mr. Seto. Si Kaloy Diswasido. Salamat po, Sir Siya ang Kaloy. bagong PSO. Yeah. Salamat po, Sir Kaloy, sa aksyon. And thank you po sa pagresponde sa pangapunan kasi ng mga kababayan dyan. Hopefully na duro-diretso po ini. Lalo na pag may klase tabi. Roger Rodazo. Okay. Yan, BPN mga informasyon. Jomar Bian, DCGP. Salamat, Jomar, sa follow-up report. Hali po dyan, mga tugang sa luar. Tuloy-tuloy tayo. May interview si Jimmy. Tabi, may kinaraman dyan sa nagrampahog na mga iniskalo na mga nitso. Kalbatana.
Iniskalon mga tugang na mga nitso dyan sa Mayaw, Uwas, Albay. Ruminampahog so. Pagbaga apartment, di ba? Ruminampahog na so apartment. Na nakakamada so mga nitso. Jimmy, ano ang latest mo niyan? Go ahead. Yes, BP, ayaw na kung ngunyan digdi sa barangay Mayaw, sa Banoan, Kanuwas, makakaiba niya ito ngunyan si Kapitan Domingo Rilao. Manungod ini sa flash report niya to kaso hapon na haros nag-viral sa mga social media na apartment type na may nakalubong na mga maabot 30 na mga badan. Patong-patong yan ta BBP Gary building. Ruminampahog ito, nasinsilyo. May bagong lubong and sa mga luma na. Yun ang ngunyan. Yung digdi si Kapitan sa initial na siguro investigation man and kung ano ng disposition ka ito. Anyway, yaon ang satellite image. Nailing ko na tabi, Jim. Nailing ko na tabi. So sige, yan, go. Si Kapitan Domingo Rilao Kap. Maray na aga po si BP Henry sa angkor sa DCGP. Opo. Kap. Maray na aga po sir sa mga na nakikinig ni kading programang DCGB News Online. Opo. Opo. Si Punong Barangay Domingo Rilao ng Barangay Mayaw po sir. Opo. Ayun po yung update naman ngayon yan na igwa kami ng ocular inspection duman tapos tanong-tanong mi si Kuya Sepulturero na kung ano nang mga akbang. Ang sabi niya na nag-iano na sinda i-relocate sa ninda yung naggigibo na sinda ng mga pansyon, mga nitso para maiikatong mga igwa pang mga medyo burubago pa na ikukuya na duman sa sa bagong tugdok na nitso. Opo. I-relocate. So, alam mo, si Akap, ano pang initial na investigation nindo kung igwaman, natapota, nagaba ini, nagkagaraba ining mga nitso tabi na halos tulong patong palan ini tabi? Ito sir ang kuan yan sa initial kuan ko duman. Kasi sir, ang mga pansyon na yan, mga dekada na yan po sir. Yung mga ayun. Matagal na. Matagal na. Sa gilid po yan, opo sir. Sa gilid po yan ng ng may mga Opo. Yan, siyempre, sa mga lapok baga, abang naglambot ang mga lupa, nagkukuyan siya, nag-irarong. Buda, magabat baga sir ini, di ba? Magabat. Nag-irarong sa taumahan pa lang ang likod. Ano po? Rice Opo, field? sir, opo. Dugi. Oo. Okay. Tapos yung kuan, so mga sa umana medyo may butas na, ta siyempre may mga nagaano na kuan, mga tagsidiri ng pinagiparaawanan nila siyempre, so cement hollow blocks na siguro yun, sa pundasyon, nagkakayo ng kuan sila ng leak. Yun ang naglalambot siguro yan. Iyong mananggan. So daga sa irarom kan sementeryo kan mga nitso may tanom na paroy. Medyo pigihali mo na ninda. Di siyempre siguro sigan bawas kan daga. Siyempre sa pagkuan ko kuyan sa para badak nila ng mga ali ng mga napitunggid na yung mga lupa, siyempre nagrararom. Siguro naglalambot ang mga Opo. Tagal ako nga ni Kuyang pa ako, aki pa ako, kuya na yan, mga pansyo na yan. Cemetery na ini. Dekada na pa lang po ini. Ano po ini? Public cemetery kap o Catholic cemetery lang po ini? Public cemetery. Public cemetery. Opo. Sa likod pa lang kayo ini, mahiwas na rice field. Ano? Po? Mahiwas po na umahan palan, tanumanin paroy ang likod na parte? Iyo po. Sa ang kuan ng pinaka-kuan kadto, borderline cemetery. Talaga puro umayan, sir. Iyo po. Natapo tayo ng mga paroy sa likodan kan mga pansyon ta mga madambaon kumpara naman sa inutan. Saro naman yan po pinaka-abuso. Pigpaulok ta ka man sa nagama. Okay. Now, sisay po ang magastos sa relocation kan mga nitsong inikap tabi LGU ba o sisay tabi?
Ang sabi po sir ng kuyan, si Pelterero, na-coordinate na daw sila sa Kwan, sa Parish Church. Aha. Sa Simbahan. Iyon na nga niyang atbang ni Father na gibuan na lang ng solusyon para ma-relocate na yung may laog na yung mga nagkaguruba na Opo. May mga bago pa na kuyan, yung lubong, tapos yung mga sa taas pa na kabaong ng Oo. lalaog na naman duman sa bagong kuan. Hindi gibunan yung rangon yan, sir. Iyo po. Sisay po nagasto tabi kap kang relocation kan mga nitso, kan apartment na nitso. Simbahan na? Simbahan po, kuan ka general, lookout po ka din ng simbahan. Ayun. Okay. Ta simbahan na nagapadalagan po kan sementeryo Iyo po. Diyan sa barangay Nindo. Oo. Di kumpira po so nagaba na nitso digdi ruminang pahog na nitso iyo mo pong bilang kang gigibuho na apartment type. Tama ka? Yung tabi bibig. Hello. Oo. Kumpira po so nagaba digding nitso na ruminang pahog iyo man po so gigibuho na kumpira man na apartment type ang relocation. Iyo po, sir. Iyo po. Oh, same pong relocation party sa log manggari kan sementeryo ini ka po sa luwas. Girare sa laog sa may kuan duman ng blanco. Itulog kan na siguro i-relocate duman na kuan. Opo. Paano pong pag-relocate kay ni ka? Paano pagpili kan mga tulang diyan kung tama pa so pagka husod duman sa sa kwantabi sa nitso na ginibo? Siguro sir, ang pagbutang niyan sa mga medyo bago pa, buo pa yung kabao. Oh, siyempre, aram pa. Ibubutang na. Pero sa mga restos na sir, yung mga kuan baga, mga 5 taon na, 10 taon na. Sa mga tawag ito sa mga saradit bang utangan kan mga nito. Ay kuan. Nagharalo na ini kapag di ba? Posible nagharalo na sa mga tulang diyan. So iba talaga kurwa taragilid na yung pero yung tulang yan siguro nagka-aralo-halo na yung iban yan. Bunga ni. Paano doon pagpili ka na tama pa sa pagkakuan mo? Pagkasarabay-sabay mo? Ang igwa man po sir na kuan, igwa man ng sementeryo po sir na parang sa kumun yung parang sa gabos na. Duman sa may simboryo, igwang butas duman nga gabos na dahil identify. Kuya na identified na duman na lang ibubutang. I see. So si sararo na lang gabos na mga skeleton adi. Sa sararo na lang sa ibang lusuday na ma-identify kung arena. Sus ko gariman ini sus ko. Ano ini? Sandali naputol si Kap. Taba. Ay lang, sige Jim. Ay lang Jim. Okay na. Hello Kap. Ayun po. Kap, oo. Kung haloy na po ining sementeryong inim, po kapdeng plano dyan nga ilipat na lang ini sa ibang lugar tabi ta. Kung sigal lumoy kan daga dyan, umahan yan, iba ka mangyari pa sa ibang, sa masulod na aldaw ini. Baka nga siyempre, ang kuyan naman, yung mga katain nun, mga kuwan, sigurado man yan. Parang mag-ano naman yun, dahil siyempre, yung gabat nung patong-patong na May mga kabilya po ini, Kap? May mga kabilya? Opo, makuha man ka ng kabilya nito po, sir. Kaya lang, so daga aluminum mo yan sa eraro man, So daga? Iyo po. Parang ang sunadan sa gravity baga subugat. Siyempre nakikuha na sila. Opo. O Kap, salamat po ha. Baka mayapot sa mo si Jimmy. Tabi, go ahead Jim. Ayan po, sir. Para na sa BBP, yun naman sana. Ito lang na kuan. Kunwari, nagpo na Kap. Pa man. Nagpo na kan pag hahanap kan mga kuan simbahan na in charge kay ni BBP. Okay. So yan sa tuyang pakipaghuron kay Kapitan Domingo Rilao. Pangyari. Pero talaga Jimmy, po talaga kung nata madambaon nining sa gilid kan cemetery yung mga tinanaw. Kaya nagulog na sa nasikap. Nga nata daw madambaon talaga itong mga sobrang kuan ito. Marayan kuan sa daga. Okay, marayan daga. Okay, sige. Marayan kuan kan daga. Sige. So kasabay niya to si Kapitan Domingo Rilao kan Barangay Mayaw Uwas, Jimmy Nasalita, DC Jimmy nyo. Thank you Jimmy sa report from Mayaw Uwas, Albay. Ronald, tapos na ako kang Liver Aid ko. Na-live na ako kanina. Yun na okay na. Magbabalik po ang programa magalipas kan mga patalastas.
Oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Speed shop, siguradong
panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, baby girl! Kumusta na kaya si baby girl? Yan si baby girl, kumusta na kaya yan? Yan, nag-voice over kaya si... Yan, mga tugang, salamat kan sa iyong pagkantabay. Alas 9 na po sa pangaran kan bilog na tropa, si Jerome Martinez sa tuyang IT sa kuyang inaanak, si Casey Tanay sa Technical Department, tabi boda si Ronald Baldo. Newsroom, kasabay dyan si Ate Shara Leron, boda si Ate Nicole Glorian at saka News Director Mar de la Cruz. Bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Salamat, marinaga sa inyo gabo. Serbisyo
Presyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m.